guys! What's up and welcome back to my YouTube channel. So, it's been almost a month since the last time I uploaded a makeup video, and since malapit na yung Valentine's Day, naisipan kong mag-makeup. Kasi wala lang, trip ko lang. Gusto ko lang mag-makeup, yun lang. But yeah, anyway, since Valentine's Day is around the corner, I kind of decided to do a Valentine's makeup look. And bukod doon, naisipan ko na for this makeup look, so for this makeup video, na yung mga makeup na gagamitin ko is drugstore makeup brands. Anyways, let's start this makeup vlog now. Of course, like usual, I already did my skincare before ko i-start tong video na to. So ngayon, ang una ko ilalagay sa mukha ko is syempre, yung primer, and wag nyo kakalimutan na i-prime yung mukha nyo kasi mas talagang gumaganda yung effect ng makeup once na nagpa-primer kayo. And for my primer, itong primer ng e.l.f. yung gagamitin ko, and super duper favorite ko tong primer nila na to. As in, talagang makikita mo agad yung effect pagkalagay mo ng foundation mo and yung iba mong makeup. So makikita nyo yung eye bags ko na yan. And pag nag-apply kayo ng primer, be gentle with your skin, ha? Huwag masyadong harsh. Para naman sa brows ko, itong brow pencil din ng e.l.f. yung gagamitin ko. Gagawin ko lang usual na brow routine ko. After nitong brow pencil na to, gagamitin ko tong brow tint pen ng NYX. And if you fill up ko lang yung mga parts ng kilay ko na parang wala pa din. Para lang makuha ko yung effect na parang full na full yung brows ko. Sa totoo lang, akala ko super daling gamitin nitong lift and snatch na brow tint ng NYX. But nung unang try ko, super nahihirapan ako. Kasi pag yung mga nakikita ko sa TikTok na gumagamit nito, parang ang dali and ang ganda ng pagkakagawa nila. Para talaga na microblading yung kilay nila once na ginamit nila to. Pero nung unang try ko, and hanggang ngayon naman, hindi ko pa ma-achieve yung ganong itsura dito. Para sa concealer, itong NYX Bare With Me Concealer Serum yung gagamitin ko. And sa TikTok ko lang din ito nakita. And sabi nila, super ganda nga daw ng concealer na to. So, ito yung magiging first time na gagamitin ko yung concealer na to. So, naglagay lang ako ng konti dito. And gagamitin ko tong flash ko para ilagay and i-correct ko yung kilay ko. And para ma-achieve yung ombre effect sa kilay, lagi ko nilalagyan tong bungan na part ng konting concealer lang. Then, i-blend out ko ulit yung front na yun. Ikakalat ko lang yung natirang concealer sa eyelids ko. And after na to, i-blend out ko siya using my beauty blender. For my eyeshadows, dalawang palette yung pinapala kong gamitin. Yung una is itong Main Squeeze Monochromatic palette ng ColourPop. And yung isa is yung Strawberry Cheesecake ng I Heart Revolution. Main Squeeze is mostly red tones yung andito, and may konting pink lang din siya, but yung pink na gusto ko is wala dito, so baka ito ako kumuha ng pink since mostly color pink sa palette na to. So yeah, but sa unang shade na gagamitin ko, itong palette ng ColourPop yung gagamitin ko. Malalaki pa din ang eyebags ko. So anyways, ang unang gagamitin kong shade is Big Money, which is this shade. And ilalagay ko lang siya dito sa gilid. Muna. Kumbaga pa-tap-tap lang. Alam niyo ba guys, super duper affordable na mga makeups from ColourPop, and at the same time, kahit super affordable niya, super ganda ng quality ng mga makeup nila. So kung nagsastart kayo mag-collab ng makeup, suggest ko talaga na bumili kayo ng makeup sa ColourPop since mura nga and ang ganda ng quality.
ulit-ulit lang. Gagamitin ko naman is itong shade din na to. Itong shade na to, which is yung Pink Gold. And ilalagay ko lang siya sa medyo gitna part ng mata ko. And padab-dab lang ulit. After nun, ang gagamitin kong shade is itong shade na Frozy. Basta yun. Ganyan. Blend natin ulit yan. So, pag nagbe-blend kayo, dahan-dahan lang ulit. Kasi, pag hinarsh nyo yung pagkakablend nyo, ang pangit na kalalabasan. Be gentle as possible. And take your time. So, and itong darkest shade sa palette na ito yung gagamitin ko, which is itong red bottoms. And ilalagay ko lang siya dito sa outer corner. Sa outer corner ng eyelids ko. And as usual, idadab ko lang siya. Ipapat ko lang siya. Ng dahan-dahan. And blend. Lalagay lang ako ng konting brown since hindi nagpa-pop up yung pagka-dark nung huling shade na ginamit ko. So, gagamitin ko itong medyo brownish na shade na to, which is yung 4 na shade. And ilalagay ko lang siya dun sa part, dun din sa dulong part din. Para lang. And para sa shimmer shade, gamitin kong shade is itong shade na to, which is slice na shade. Para sa eyeliner, guys, may nakita akong eyeliner kanina na lumabas ako, which is from L'Oreal. And honestly, ako lang talaga ito nakita. Yung eyeliner nila na to, yung Flash Cat Eye ng L'Oreal, which is, ito yung itsura niya. And naaalis to. And may paganto since ito yung babakatin mo. I mean, ilalagay mo siya dito and babakatin mo siya. Para may instant cat eye ka daw. Chorba, na ganun. Ang una ko na lang munang gagawin is nilagyan ko yung eyelids ko ng ganito and ihuhuli ko na yung wing. Siguro mas madali yun. Sabi nito that mas mapapadali pag pink eyeliner mo eh. Parang mas nahihirapan pa ako. So wish me luck. Ano yan? Parang hindi naman. Ano ba yan? Hindi pantay. Ayoko na. So, hindi nag-work sa akin. I mean, hihirapan ako. Baba nga siya, pero okay naman sa itsura ng makeup. So, okay lang. Pero hindi gumana sa akin to. Kaya ako to biniling eyeliner na to kasi dahil dito. Pero hindi gumana sa akin. So, no. But anyways, itong mismong eyeliner na to, maganda naman siya. You know. Pigmented pa kasi bago pa. Ewan ko lang pag tumagal-tagal na. Pero naman sa eyelashes ko, sobrang na-curious ako dito sa mascara ng Essence Cosmetics. Kasi since lagi ko ito nakikita sa TikTok, and sabi nga nila, maganda daw to, and super affordable lang nito. I mean, ang mura nito, and nabili ko to sa Superstore. Meron din ata nito sa Shoppers, I think. Sa Walmart, hindi ko siya madalas nakikita, or siguro, hindi ko lang hinahanap. Gagamitin ko to for my mascara. Kasi laging itong mascara ng L'Oreal yung ginagamit ko. And palagi ko sinasabi sa mga makeup vlogs ko na super duper love ko to. So, kita ko ngayon kung ano yung effect na to. And, we'll see. Siya. Since hindi straight yung wand niya, ang dali niya i-apply dito sa may inner corner ng eyelashes mo. Ewan ko makikita niyo dyan, pero ayun o. Diba? Ayan o. Mascara pa lang yan. I mean, mascara pa lang yan.
wala pa yung falsies, pero medyo kumapal na siya. So, itatry ko ito mamaya sa bottom lashes ko, and doon ko makikita talaga kung maganda ba siya kaysa dito sa L'Oreal na favorite kong mascara. So, we'll see. And ikakapit ko lang to, and I'll be right back, guys. Charan! Nakabit ko na yung falsies ko, and ang susunod kong gagawin is, before ko tapusin yung eye makeup ko, gagawin ko na muna yung the rest ng face makeup ko. And para sa, foundation, hindi talaga foundation gagamitin ko, but for this vlog, I decided to use this BB cream ng CoverGirl. Hindi ko lang alam kung tamang shade yung nakuha ko since bawal talaga mag-test ng shades ngayon since COVID pa din. So, walang tester na nakalabas, but hopefully tama yung shade na nakuha ko. So, ayan. And, kakalat ko lang siya. So far, so good naman. Mukhang kakulay ko naman. And, ayan. Kakalat ko lang siya na muna na ganyan. And, i-blend ko. Fresh. Mukhang fresh. Diba? Ang pinagkaiba ng BB cushion sa foundation is, usually, yung mga foundation kasi is medium to high coverage yung foundation na ginagamit ko. So, once na yun ang ginamit ko, talagang hindi na ganun ka-noticeable itong mga tagyawat ko. Yung mga pimple marks ko. On the other hand, ang kagandahan nito is mukha lang siya natural. Super lightweight niya sa balat. Which is super ganda. Yeah. But yung isa sa mga bagay kung bakit gustong-gusto ko yung mga BB cream. So, mas ako mukha kang fresh. And hindi siya talaga mabigat sa mukha. Parang wala talaga. Super gaan niya sa mukha. Very lightweight. Sa totoo lang. Ang gagamitin ko is yung concealer. And ito pa rin NYX Bear With Me Concealer Serum ang gagamitin ko. So, ilalagay ko lang ulit siya dito. Ilalagay ko lang siya dito sa under eyes. Lalo na ngayon, kailangan kasi ang laki ng eyebags ko. Lagay mo lang kung ano sa tingin mong coverage yung kailangan mo. And, i-bake ko na siya. So, usually, pa nagbe-bake ako, diba? Ginagamit ko to, i-dip ko siya, and ikakalat ko ngayon. Ikakalat ko ganun. But, for this vlog, since gusto ko medyo parang pag-girly-girly lang, and hindi too much, mukha pa rin natural glowing yung makeup natin na to. Ito maliit lang na brush na gagamitin ko. And gagamitin ko itong translucent powder ng Wet n Wild. And ibibake ko na. Ito. Habang binibake, gagamitin ko na itong City Bronzer ng Maybelline. And super light lang na itong bronzer na to. Since, sabi ko nga, gusto ko for this makeup look is yung pa-fresh ba, ganun. So, para paglalabas kayo ng date mo, parang, oh, fresh. Mukha pa rin fresh. Hindi siya matatakot, gano'n. Kukontour ko lang yung mga usual parts ng mukha ko. Lagi ko kinakontour. Which is ito. Para ma-emphasize yung jawline ko. Emphasize. So, ayan. And, konting powder lang. Parang mukha siyang sharp. And tatapusin ko na yung eye makeup ko. Since wala naman na yung powder. And ngayon natin makikita kung talagang maganda tong sense na to. Since ngayon ko pala siya gamitin sa bottom lashes ko. So, we'll see kung talagang maganda siya at mapapahaba niya yung bottom lashes ko. Kasi, kung papansin niyo parang wala, diba? So, pag na-pop up nito yung bottom lashes ko, believe na ako dito. Believe na ako dito. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Tignan nyo. I-compare nyo. Nagkaroon naman kahit paano, diba? But, yeah. Wow.
Isang application pala kaya. Hindi na nag-joke sa TikTok nung sinabi nila maganda tong mascara na to. So, tapos na ako sa eye makeup ko. Iko-continue ko na yung naudlot kong face makeup. So, para sa blush on ko, itong blush na to from e.l.f. ang gagamitin ko. And super duper love ko tong blush on na to. And super ganda ng effect niya. Promise, guys. Lagi ko lang siya dito para ma-achieve ko yung maladrunk blush. Na blush. Ang gagamitin kong highlighter is itong highlighter and blush palette. Ewan ko kung ano to. Basta from iHeart Revolution. And ito yun. Meron siyang blush on and highlighter. Pero yung pagka-blush na to, pwede din siyang highlighter kasi medyo mas shimmer din siya. So, itong pink na lang na ito gagamitin ko para mas mukhang natural sa makeup look natin. So, i-apply ko lang siya dito. Sa nose bridge ko. Dito sa gilid. And for my lipstick, gagamitin ko is itong matte liquid lipstick ng NYX. And yung shade niya is medyo pinkish. Tingnan ko kung bagay sa akin. Kasi usually pag medyo pinkish ng lipstick, hindi ko alam, hindi ko bagay. So, in case hindi man ito bagay sa makeup look natin, papatungan ko siya. So, let's try. And dahil dyan, papatungan ko pa siya ng ibang shade lang ng liquid lipstick na yun. But from NYX din. And, magkahaluin ko lang sa dalawa. Ayan. So, ngayong tuyo na siya. So, I guess pwede na yan. And, patungan ko lang siya na to para medyo shiny yung itsura ng labi natin. Para mukha siyang juicy, sis. Para mukha siyang juicy naman. Hindi siya mukhang super matte. Na to the point na parang ang dry-dry na ng labi. Pak, ganun. So, ipa-finalize ko lang tong makeup look na to. And, I'll be right back with my final look. So, wait lang. So, anyways, guys, this is my final look for this makeup look. And, ready na akong lumabas for some picnic date. Char. So, yeah. So, advance happy Valentine's Day, I guess. So, yeah. Anyways, thank you guys so much for watching this vlog. And I hope you guys liked and enjoyed this makeup vlog as much as I enjoyed doing it. And please don't forget to give this video a thumbs up and to subscribe to my channel as well. And I'll see you guys on my next YouTube video. So, bye!